Kapag ikaw tapat ka, darating ang panahon that God will bless you at darating ang panahon na ipaparanas ng Diyos sa'yo yung karapat-dapat na care, yung karapat-dapat na love na hindi ibinigay sa'yo. As long as you stay faithful on everything that you do. Kaya mo yan. Kasi hindi ka pababayaan ng Diyos eh. Kumbaga, kung pinabayaan ka man ng jowa mo, huwag ka mag-alala kasi hindi ka pababayaan ni God. God is there for you always at inalaw niya yan na mangyari sa buhay mo for a purpose. Hindi niya yan inalaw lang para wala lang para ma-destroy ka. No, God allowed us for a purpose and you just need to be strong. Maybe ito yung time na lumabas yung inner strength mo. Yung parang alam nyo minsan tingin natin sa sarili natin mababa lang tayo, mahina lang tayo. Pero kapag dumadaan tayo sa pagsubok, doon natin nare-realize na malakas pala tayo. Doon natin nare-realize na kaya pala natin. Baby, calm down, calm down, calm down, calm down. Baby, calm down.